Game, start tayo. Market outlook muna tayo guys. Tapos, saka ako i-entertain yung mga chart request. So ayun this week medyo maganda yung PSEI. Last week around 7% to 10% ang ginain natin. And ayun, medyo nakakakaba no Thursday dahil nagkaroon ng massive sell-off with big volume. Pero take note lang din na medyo okay din to dahil nag-recover din tayo above the 50% of the sell-off candle. As long as hindi tayo mag-go below dito sa area na yan, 5.5, medyo tingin ko goods pa tayo. For me, baka mag-consolidate muna tayo dito for 2 to 3 weeks maybe, dito sa 6K to 5.5. Maybe baka pag nag-consolidate dyan for around 2 weeks and mapa-breakout, ang tatamaan natin na next resistance is around 6.8, which is kinda good. Meron pa tayong upside and baka tamaan niya tong MA100 na resistance. So ayun guys, RSI looking good above 50, yung PSEI natin ngayon. So ayun guys, 5.5 levels to watch. So kung ako ang gagawin ko, ilalagay ko na siya sa watcher ko para ma-update ako real time. Free to para sa lahat. So take advantage of to guys. So sa akin, ang titignan ko ditong levels 6.1 or 6K. Cut loss price 5.5, target price around 6.8. So yun, sell on rally pa rin tayo. And stay defensive. Next, tignan naman natin yung mga sectors, guys. Very notable sector is yung mga yung services natin, like food and groceries. So nagrally yung JFC, URC, and Max's Pizza. Ayun, so kung titignan natin yung chart ng serve, very similar siya with PSEI. So kung titignan mo, ito yung services. Compare natin siya with PSEI. Halos same na same yung galaw niya. So, convergent siya na sector with the PSEI. So, watch out dito sa service sector na to. So, it's a strong sector, this COVID-19 na problem, na narrative. So, next is yung properties. Properties medyo olats talaga. Dahil would want to invest in properties or magbayad na renta, lalo na ngayong COVID-19 na lockdown. So, ayun, baka makita natin mag-consolidate to sa area na to. Sa 2.8 to 3K. Pero pag nag-breakout tong property sector na to, ang mga names sa tignan natin is Meg and Ali. So, service, good. Property, sakto lang. Holdings, tignan natin. Holdings, medyo convergent din siya with the PSEI. So, medyo good sector din siya for me. Ano ba yung mga holding firms? AC, conglomerates yan, mga tama ba? Mga ganun. JGS, GTCap. So, holdings, baka pag nag-break to ng 5.8 or 5.9, baka next resistance ito 6.5. Yan, yung gap na yan. Okay. Moving forward, financials, tignan natin na sector. Ayun pala, holdings, medyo okay. Medyo okay din siya na sector. Financials, medyo sakto lang din. As long as mag-consolidate yan dyan sa area na yan. Huwag lang mag-drop below 1.150 or 1.1. Pag nag-drop yan 1.1, abutin tayo ng 1K. Baka dyan na magkaroon ng massive sell-off. Okay, so sectors to watch, services, holdings, yung mini or yung mining and oil, hindi ko na masyado titignan. So far, medyo okay naman siya based sa chart.
Pero walang malakas na names sa mining eh. For me. Baka PXP. Ganyan. PXP. Ano ba chart na ito? Sakto lang. Okay. Tignan naman natin yung mga strong movers natin this week. So, JLC sa food sector or services. Laki ng tinaas ng JFC from 110 umabot ng 150, no? 151, around 50% gain, half bagger talaga. Lakas ng JFC. So JFC pag nag-hold tong 139, goods pa to. Pero pag break below na yan dito, baka ang tamaan na support niyan 120. Next support na tignan mo is 120. Nandito halos lahat ng volume ng buyers. So ayun, lower time frame ng GFC looking good. Meron tayong big volume dito. So pwede natin to tignan this week pag mag-break out sa 150. So GFC levels to watch 153 and 140. Okay. Watcher, lagay natin sa watcher to. Okay. Nako, dami ko na pala dito. Lagay ko dito sa focus list ko. Okay. JFC. So sa akin, entry ko dito or yung alert ko dito 151 or 150. Cut loss ko dito siguro mga danger zone ko dito 140. Next resistance 160 or 170. Sige. Tingin pa tayo ng mga malalakas na movers dito. Meg naman sa property sector. Tanggalin ko muna yung mga drawings ko. So Meg, constant pataas lang siya, no? Weird, walang consolidation. So sa akin, as long as mag-hold tong 260, 250, goods to. Pero pag break below 250 to, 2 peso 50 centavos, pangit. Next level to watch, 2 pesos na yan. Pero pag mag-consolidate yan sa area na yan, medyo goods to for me. Much better kung mag-consolidate muna to for a while. Levels to watch ko dito, 3 pesos. 3 pesos, 250 or 260. Target ko dito maybe around 350. So meron kang 16% upside kung yun yung plan mo to buy the breakout. Tapos ito lang yung port size allocation mo, no? So kung ganito yung levels mo or yung trade plan mo, oo nga boss, RIP, PLDT home. Tel, ayusin mo na. Ayusin mo yan. Tel. Okay na guys, okay na. Bumalik na.
Okay na, okay na. Okay, game. Nako, kita niyo yung indicators ko. Okay na, boss. Game. So, dito, tignan natin yung daily chart. Dito, palag-palag naman. Di bali, yung emerging pattern niya or yung naging pattern niya is inverse head and shoulders eh. Tanggalin ko lang to. So, nandito yung mga ano mo, no? Ito yung neckline mo. Yan yung neckline mo. Ito yung ano mo, left shoulder, right shoulder. Ito yung head mo. Ayun. Tapos, nung pag-breakout niya ng 180, ayun na, nagtuloy-tuloy na. Ayun, last week, parang nag 2-day pullback siya. Pero kinain din ng big green candle yesterday. So, ayun. Sana magtuloy-tuloy. Pero so far, ang next resistance na tatamaan niya is 290 or 280. Which is ang titignan nating dynamic resistance is MA100. As long as it stays above 190 or 2 pesos, okay ito. Sige, lagay natin yung levels dito. Okay, cut loss 2. Entry ko dito 210. Tamang sizing lang guys ha. Pwede rin mag-buy on support kayo or buy on pullback. Dito kayo ko parang ano lang, for educational purposes only. So yun, good upside pa. 280, gawin natin 280. Risk reward good. Size allocation around 20%. Palag-palag yan. As long as it stays above 2 pesos. Okay. Any insights on BDO by Sir Joe Ang? BDO. Financial naman tayo. Per sector nga gawin natin. Medyo kalat-kalat eh. Financial muna. BDO. Ilang beses ako dito na whip eh. Pero kumita naman. BDO, stay above 100, okay to. Pero pag mag-break below 100 another time, baka magkaroon ng sell-off to this week. Mas lalo na pag magkaroon ng catalyst na ng panic sa markets. Di ko lang sure kung nag-release na to ng earnings eh. Tignan ko lang sa news. Meron na. So, good reaction on annual report naman siya. Levels to watch 120. Break above 120, okay to. Next resistance mo, 140. Hard support mo dito, 90 pesos. Ayun, nasa focus list ko din to. Sa financials. Another is BPI. Pattern-wise, mas gusto ko yung BDO. BPI medyo, nagkakaroon ng big red candles. So, mahirap siyang tansyahin. BPI, as long as it's above 58 pesos, okay to. Break above 65, goods or 70. Di ko muna to ilalagay sa watchlist ko. Much better yung BDO for me. Okay, hindi ko na papansinin yung ibang ibang financial stocks. Sige, MBT. By Sir Tinan Baltazar. MBT, ganda nung double bottom So kung pattern target lang, measure natin. Around 48 pesos yung niya. Yung next resistance or dito sa gap na to.
40 pesos, pag nag-break below 40 pesos, baka magmaasim na to. Refresh ko lang yung chart ko medyo mabagal eh. I hope nag-enjoy kayo guys Sabi lang kayo pag medyo inanto kayo or nababagalan kayo sa pacing ng charting. Okay, tapos na tayo sa financials. Ay, hindi pala. Hindi ko pa pala na yung MBT. Ay, na-discuss ko na pala. MBT, double bottom, above 40, okay to. Next target mo, 50 or 48, ganyan. Sa services naman tayo, URC. URC ang lakas, no? Hindi ko to nahuli. Na dito, na whipsaw dito, potek. Yung base ko around 100, pero napakat loss din ako dahil sa mga bad news sa market. Hindi ko na ni-risk magkaroon ng overnight positions. So dito, URC as long as it's above 120, okay to. Pag nag-break above 132 or 131, next resistance mo is around 150 na. So you still have an upside of around 20%. So sa akin, di na siya medyo attractive. Pero pag nag-base yan dito, nag-consolidate yan dito sa area na yan, I think baka mas mataas pa yung akyatin niya. Kailangan medyo mahabang consolidation. Next is P-Gold. Sa mga grocery stocks. Pure Gold, nasa resistance levels na siya, So sa akin, medyo pass muna ako dito. Pero pag nag-consolidate yan dito sa area na yan, on tight ranges, much better. So for me, best scenario, best case dito, consolidate dito sa 45 to 50 levels. Tapos kailangan more green candles than red candles para hindi siya sign of distribution. Pure Gold, 50, break above 50, okay siya. Sige, lagay natin dito. P-Gold, sana yun. Sa akin, pass to pag 40 pesos to. Or 42. Sa akin, ang gusto kong level dito, 51 pa. Target ko around 60. Okay, so ito lang yung notable na mga food stocks. Di ba? URC, JFC, Pure Gold. Maxis, hindi ko pa ata na-feature. Maxis is okay. Pero ang pangit tong candle na to. Frank candle. Pero pag mag-consolidate yan dito, around 650 to 750,
Pwede. Pwede siya. Medyo pangit lang din yung value trade niya, actually. Hindi siya kayang voluman. So, for me, JFC over Maxes or Pizza. Pizza, hindi ko pa ata na-feature. Pizza is okay. Ang next na babanggayin yung dynamic resistance is yung MA50 or around 7 pesos. So, best case scenario dito, pag consolidate dito, 6 pesos to 6.50 for 1 week, okay to. And next target mo na is around 7.80 or 7 pesos. 7.50.